paraday ka diya. Mo siguro nagpusil na ako eh. Asa? Wala na. Paraday ako. Parang ito na yung sinasabi ni Neo na lugar. Sana nandito lang sila. Tingnan po sila ba? Layo man. Wala. Panitan sa nato. Sige pa ni kauban. Ayun no. Niid sa ba? Pagmasdan mo natin. Baka may kasama to. Nagkano mo ba? Hindi paabot pa. Tingnan po sila. Ligaw man.
Sigla pa ni paabot ni. Baka may hinihintay ito mga ilots. Testing natin yung posible. Pulos. Kahit kunin mo. Ang ganyo. Nagahi mo. Hindi mo makahari din sa kalibutan. Niangan nyo ah! Ha? Niangan mo! Ha? Sige. Dami ng pumunta. Uli pala! Paano yung sila na? Tahan mo ko na eh!
Kaya ka sa video. Ah. Yeah. Yeah. Ah. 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 Unayangan niyo ah. Kamu deh si penguasa. Kau pada mau ah. Mamatay. Ah. Karon. Minabot. Ah. Ah. Ini mamatay. Jangan. Wala. Ah. Ano ba? Ito, wala. Gago mo. Ah. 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 Itong butas. Buang. Maapit pa ko nimo ah. Muli nagdagdiman ninyo. Asa nakatuslan ninyo si JBL. Asa asam terpita to bay. Magdiri ra gyud to. Yung mga idolo, ito yung nagbibigay lakas sa kanila. Gabi na.
Sa sila tapi sabay. Medyo no. Naabot na tayo ng gabi. Hindi ko pa rin mahanap si Ladzibil at si Neo. Pero ito yung binigay na location nila. Parang nandito na sila. Sana mahanap ko sila mga idol no. Kita sa likod eh. Tesa. Mga idol no. Papahinga muna tayo. Mga idol, mag-off cam muna ako. Off cam na tayo saglit. Parang may bahay dito. Pahinga muna tayo.